Hello mga kabusog. So for tomorrow's video po ay magpupunta kami sa iba't ibang lugar para maghanap ng mga taong mabibigyan ng pagkain. Mamimigay po tayo ng pagkain para sa mga random people since pandemic po. Sana makatulong at kahit konti lang, mapasaya natin sila. Ayun mga kabusog. So since nilalagnat si Kabusog Ray, masama daw ang pakiramdam niya, magpapatulong muna ako sa asawa ko na mamalengke. At eto habang naghihintay ako, nandito kami sa palaisdaan namin at nangunguha muna daw sila ng palaka. Ako po nandito ako sa ilalim ng mangga sa Buena. O siya mga kabusog, mamimili na muna po kami nito. Bye-bye! Marinating time. Lalagay tayo ng magic syrup tsaka ng paminta. Tapos maglalagay ng garlic powder. Ayan. Ilagay lang sa paligid para even po yung pagkakalagay natin ng garlic powder. Tapos, hahaluin po natin para mag-mix po yung lasa sa chicken. Para pantay-pantay po silang malagyan ng marinade. So, ayan, na-marinate na po natin at piprituhin na lang bukas yan. Nag-init na po tayo ng oil para ma-fried na ang ating chicken. So ayan, luto na po ang ating chicken. Halatang crispy talaga at golden brown ang color ng ating chicken. Ayan, mag-init ulit tayo ng oil na panggisa. Tapos magigisa tayo ng bawang, tapos sibuyas. Tapos ilalagay na natin ng bell pepper. Tapos mag-add tayo ng pineapple chunks or tidbits.
natin ng ketchup. Ayan, mix well lang tayo. Tapos mag-add tayo ng water. Lagyan na lang sa lagay ng ketchup. Maglalagay po tayo ng toyo, asin, paminta, konting suka at saka konting asukal po. Tapos, hayaan lang na po natin na mag-simmer ang ating sauce for 5 to 6 minutes. So, ayan, ready na po ang ating sauce. Ilalagay na po natin ang chicken. Ayan, onti-onti lang po ang paglagay ng chicken para po ma-mix natin ng maayos.
po. Hindi po benta. Bibigay lang po. Saka tubig po. Lima. Nasiraan po sila ng jeep. Tubig po, tubig. Nagkasal po ba kayo? Nagkasal po kayo? Kaya. Tubig po. Bay tubig dyan. Kailangan naman po. Boy, tubig ka na, boy. Picture mo na ba? Picture po na. Okay. Kapusok po kayo.
pogi. Ano mo na yan, ha? Magpagas tayo tapos bigyan mo sila ko. Miranda na kayo, kuya. Walang bayad. Magmimerienda ulit kayo kaya kung baka lang bayad. Saan magmerienda? Merienda. Merienda sena na yan, kuya. 50 po na, yan ang po yung bayad. Sige po. Baka ka na rin mag-live. Ayun, ayun yung magtatay na binigyan ng upo. Ayun yung naglalakad sila sa may PBB. Ikot. Nagmerienda na kayo, tay? Nagmerienda na ako kayo? Ay, tay, merienda pa po kayo ulit. May merienda pa ako. Sige po. Mga nagtatrabaho po sa daan. Hello mga kabasog! Ayan, tapos na tayong mamigay ng food para sa random people na makikita natin sa daan na sa tingin natin ay pagod at kailangan kumain. Kung makikita niyo sa video, mga kabusog, yung mga kapatid. Yung mga kapatid natin. Ano yung tawag doon? Kapatid na? Kapatid nating Aita. Oo, Aita. Yung mga kapatid nating Aita. May nakita siyang tatlo dun sa highway na may release. Sabi niya, doon tayo sa tabi. Tapos masyak kami, ang dami pala nila. Kaya agad naubos din yung mga pinamimigay natin. Pero masaya naman dahil nakatulong tayo sa iyo. Latang busog, mga kabusog. Kasi kinain niya yung kalahati ng manok na niluto namin. Hindi naman. Butad lang sa tubig. So
Mahina na po ako eh. Dahil maghapon siguro nakatayo. Okay lang yan. Para naman pumayat na.